Mga S-friend, tingnan nyo to. Ayan, so isa ito sa mga masasabing pinakalumang bahay dito po sa bayan ng Mga Tarem, sa lalawigan po ng Pangasinan. As you can see, ito mas dito na natin puntahan yung anggulo talaga kasi ang ganda nitong part na to compared doon sa harapan na may nagtitinda kasi. But anyway, ito ipakita ko lang sa inyo yung estilo ng bahay nila. Tapos yung mga konkretong butas-butas na yan. Alam mo yung tulad nito mga S-friend, yung parang pinunta na rin natin sa gawi po ng Candelaria sa Zambales. Yung made of wood talaga, yung mga itong bahay. Tapos glass yung window. Tapos pero andyan pa rin yung kanilang ventanilla kung tawagin yan. Tapos yung steel work nyo. Pasensya na medyo pasmado ang kamay. Di kaya dati may kulay yung mga yan. Tapos yung kanilang terrace. Palintulad yung disenyo dito. Ganda, no? Try natin puntahan doon sa gawin ng harapan. Kunan lang natin. Ayan, ito yung harapan. Ito nata yung entrance nila Ganda nung disenyo nila, no? Ang simple pero ang ganda. Yan, no? Pero yung bintana nila dito sa baba, kapis. Narangan na lang nila ng yero yung banda dyan, no? Parang nasira na yata. Sayang. Tingnan ulit natin doon sa bandang gilid pa. Yung malapit dito sa highway. O, di ba ang ganda?